Higit 30,000 medical frontliner ang nailagay sa master list ng Pampanga Provincial Health Office o PHO para sa first priority ng vaccination program ng national government. Ito ang kinumpirma ni Dr. Jose Antonio J. Rivera sa CLTV News Team na kinabibilangan umano ng mga nakatalaga sa COVID-19 Center Hospital. Meron tayong DOH program. So, ang ginagawa natin ngayon is number one, yung priority nila, which is all frontliners. No? Yung lahat ng frontliners ng ating Pampanga, ito kasama dito ang private hospitals, government hospitals, hanggang barangay health worker. Lahat ito, frontliners. Ang huling bilang namin is nasa almost 30,000. Gustong matiyak ng Pampanga Provincial Health Office kung gaano kalaki ang ilalaan na ayuda ng national government para sa target na mabakunahan sa kada prioritization ng vaccination program. Kapag na-roll out ito at nakitang kulang ay saka naman umano aakto ang provincial government katuwang ang mga LGUs sa kakulangan ng bakuna. Pag sinabi ng gobyerno, hanggang dito lang kami. Oops! Marami pang mga society o mga klase na hindi pa nabibigyan, doon papasok ang sa province of Pampanga. That is why tayo ay nag-aangkat at bumibili, hindi para sa pawa ng DOH, kundi para kung ano yung kakulangan nila, kung meron man, o-augment natin. Third week ng Pebrero, inaasahan ng Pampanga Provincial Health Office ang rollout ng bakuna. Kasama dito ang mga health workers sa pribadong ospital at 11 district hospital ng Pampanga. Higit umanong pakikitunguhan ng provincial government ay ang gap sa panahon ng delivery ng mga bakuna sa probinsya. Worst case scenario, yun yung tawag namin gap analysis. Yung merong gap na, sandali, ba't ang frontliners na job na? Kaming teacher, paano? Kami ang tagal-tagal, walang balita. Walang yon ang worst case scenario talaga, no? Na bakit merong lull, no? Kasi alam mo yung idleness na yon, sabi nga nila, 'di ba? Idleness is the work of the devil, no? Yeah. Pag yung ganong walang ginagawa, maraming pumapasok sa isip, no? So, it has to be a continuous program, kaya yun na yung worst case scenario namin ni Gov. Pangatlo, yung sa hospital. That is why we're doing that. Pang-apat, na nasolve na namin yung worst case scenario na magsasalubong. Magsasalubong yung first dose at saka second dose. Paliwanag ni Rivera, mula sa simulation process sa mga vaccination site na target ang 200 katao na nakaschedule na babakunahan kada araw ay kanilang pinaghahandaan. Maging ang proseso ng cold chain sa transportasyon hanggang sa pagdala ng bakuna sa mga vaccination cell ay kanilang inoobserbahan. Sa ngayon, ang kanila umanong plano ay hindi muna ito ilayo sa hospital facility, lalo't inaasahan nila ang adverse reaction o komplikasyon na dapat ay kasama sa preparasyon ng pag-roll out ng bakuna. Paolo G. Santos, CLTV News.